Yan. Wala, nakainis. Bukas pa ron. Magaling ka pa rin. Maano ka pa na ako. Bye, hi! Ulan, baha. Celine Gabriel. Hi, Celine Gabriel. Hala. Hi! Hello po. Ang baha sa inyo. Baha na sa amin. Baha na. Anong ulan? Ano ulan? Hindi naman umuulan dito eh. Sa amin maulan. Hindi malakas ang ulan. Kagabi pa. Kagabi pa ako naulan. Salamat sa thumbs up. Thank you po. Salamat po. Hi, thank you, Celine.
Taga saan ka po, Celine? Ba't di na ulan dyan? Ay. Ito kami sa Bicol kasi. Maulan sa Bicol ngayon. Maulan.
Ayan, naman ako makakatulas kita ini. Ano? Ah, wait. Ano ito? Sandali ko! Teka! Tatubig daw ako. Tatubig daw ako. Mira, ako ito ko ba? Hoy! Abayong! Abay, nakita ka? Kasi, may naka. Siya! Ate Ren, ako ba? Kahit ako mag-comment, uy, ginagawa na lang sa bag! Madilan na kami sa purpose! Wala, ate. May nabilo. Ano? Ano ka naman? Hindi yun. Yan, sa nagkuha. Ang makeup. Naka-paper ka, naka-irog ka na. Yan o, naka-irog din ka na. Naka-irog din ka na. Ulit ka na na po. Saan? Paano man naman ka daw ito? Ato, balik ka na ako. Yan, yan. Sige, kuya. Ano yun? Siyempre ang kanina na waro. Buka. Ano? Dali na po. Wa mo na. Wa na. Balik. Buran.
Delikado nga naman likod. Ulit lang.